Good morning mga mamamayang. Narito tayo sa araw na ito. Magluluto tayo ngayon ng munggo na may kalabasa. Ito na ang mga sangkap. Bawang, luya, sibuyas na puti, munggo, kalabasa, tuyo, at saka malunggay. Umpisahan na natin. Maglagay ng mantika sa kawali. Olive oil, extra virgin olive oil ang ginamit na ng ating dakilang katulong sa pagluluto ngayon. Ilagay ang bawang, mga mamamayang, at haluin. Haluin mabuti ang inyong bawang para mag-brown siya. Hahaluin. Tapos pag nag-brown na siya, mabango na yan. At isusunod na natin ang ating sibuyas na puti. Tapos, igigisa nyo ang inyong mga sangkap na sibuyas at bawang. Mga mamamayang, isusunod ang ating luya. Hahaluin. Ayan na. Hinalo ng maigi ng ating dakilang katulong ang mga sangkap sa ating lulutuin today. Magaling kasing maghalo ang ating dakilang katulong kasi sanay siya sa pagluluto. At ngayon ay isusunod na natin ang ating munggo. Dapat pakuluan nyo muna ang inyong munggo para maging malambot siya. Tapos, igigisa nyo ang mga ingredients nyo sa kawali na malaki. Pag malambot na ang inyong munggo, pagkatapos nyan ay pakukuluan pa para hindi hilaw ang munggo. Isusunod na ang tuyo. Ayan na mga mamamayang, nandyan na ang ating tuyo sa loob ng kawali kasi inuuna ng dakilang katulong yan para pang timpla kasi hindi na siya mag-aasin. Kasi tatanggalin yan pag naluto na ang tuyo sa kawali. Tatanggalin siya. Ayan na, takpan muna para maluto ang tuyo. Mga mamamayang, dinadagdagan ng tubig ng ating dakilang katulong ang tubig dito sa kawali para maluto talaga ang tuyo. Ayan na, takpan muna for 5 minutes. Ayan na mga mamamayang, kumulo na ang ating munggo na may tuyo sa loob. At hihintayin muna na maluto kasi tatanggalin ng ating dakilang katulong ang tuyo sa loob ng kawali. Ayan na. Ito na, tatanggalin na ng ating dakilang katulong ang tuyo sa loob ng kawali. Ayan na, nilagay na niya sa plato. Ayan. At hindi na kailangang titimplahan ng asin ito kasi maalat na. Ayan na. Ihuhulog na ang kalabasa sa loob ng kawali, mga mamamayang. Ayan na talaga. Hindi na mapipigilan ang paghulog ng kalabasa sa loob ng kawali. Tatakpan muna for 10 minutes para maluto ang kalabasa.
Ayan na mga mamamayang. Tinitignan ko muna ang pagkulo ng ating kalabasa na may munggo. Ayan na. Hinihintay munang maluto ang ating recipe today. Ayan na mga mamamayang, luto na ang ating kalabasa at isusunod na natin ang ating malunggay. Dahon ng malunggay, yan ang last na ilalagay ang malunggay leaves kasi baka maano siya, malanta or malanta nga. Kaya dapat sa huli ilagay ang malunggay or moringa leaves. Ganyan ang pagluto ng munggo na may kalabasa, malunggay at saka tuyo. Ayan na, luto na ang ating recipe for today mga mamamayang. Salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang or Mama Mayang na nagsasabi, mabuhay! Sana mag-like at mag-subscribe kayo. Salamat po. Kain na po tayo mga mamamayang.